Lulutuin natin ngayon ay Max Style Fried Chicken. Ang ating mga ingredients ay isang buong manok, 1/4 cup ng parsley, 50 grams ng dahon ng laurel, pepper, tsaka salt. Ang susunod natin gagawin ay magpakulo tayo ng tubig. Pagkakulo ng ating tubig, lalagay natin yung ating parsley. Tsaka yung ating bay leaf. Dito natin sa steam yung ating manok. Kaya natin yung steamer. Tapos lalagay lang din natin yung ating manok. Steam lang natin siya for 45 minutes bago natin siya piprituhin. Ngayon, lalagyan na natin siya ng salt at saka pepper. After natin siya malagyan ng salt and pepper, prituhin na natin siya. Ito na ngayon yung ating mantika. Iprituhin natin yung ating manok. Dapat low fire lang siya at saka mainit na mainit yung mantika. Piprituhin lang natin siya for 10 to 15 minutes. After 15 minutes natin siyang na-deep fried. Set aside na natin siya, tapos patutuluin lang natin siya, tapos pwede na siyang i-serve. Ito na ngayon yung ating Max Style Fried Chicken.